Good morning guys. Salamat sa isang andyan. Good morning. Umuulan dito ngayon. Ayan. Sorry. Natin nilak. Ayan. Good morning guys. Umuulan dito. Ayan. Ayan tayo. Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat guys. Ko. Good morning. Thanks so much sa dalawang andyan. Salamat guys. Good morning. Kape-kape tayo. Thank you so much sa tatlong andyan. Ate Betty, Supat, good morning po. Yan, nagre-reconnecting tayo. Baka maputol na naman. Ayan, madam, may ano ka na? Good morning from Team Banana, sabi ni Ate Betty Supat. Ayan, may jacket ka na po. Pwede kang magbaba ng yung bahay. Madam, para madikitan. Good morning, Mama Norms. Tamsak lang ako, Mama Norms. Medyo busy ako ngayon. Sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan. Thanks so much, Kuya Jerry Vlog, sa iyong patamsak. Good morning po. Salamat. Thank you so much sa tatlong andyan. Salamat guys. Kapi-kapi tayo. Ayan. Ate Betty Supat. Good morning from Team Banana. Sabi ni Ate Betty Supat. Ayan. Kapi po tayo muna. Kapi-kapi. Sinuswerte.
NBS Vlog, tamsak kabsat, nakalive ka, sabi ni NBS Vlog, ayan. Thanks so much for coming, Sisi. Ayan, ayan, may jacket ka na. Pwede kang magbaba ng yung bahay para madikitan din dyan, ayan. Thank you so much for coming. Salamat, salamat. Thank you so much, kabsat. Ito pa nagdalaw mo, ito live ko. Ayan. At taga saan ka, kabsat? Awan pa'y tao, kabsat. Tuwin kabsat, nakaturog da pa'y. Nakaturog da pa'y. Ayan, ayan. Ang sarap kasing matulog ngayon kasi umuulan dito. Grabe, nagising ako 4 o'clock kasi salamat kabsat, sabi ni NBS Vlog. Nagpigsa titudo, tatay, isa nakariingak. Ayan, tatak lang ako nagpapudot ti darong tagkape. Ang kapita kabsat. Ayan, kape-kape. Tagat na ka kabsat. Ate Biti, sopat, andyan lang. Thanks so much, Ate Biti. May love shout out sa mga Team Banana. Ayan, ayan. Aha, oo nga, sabi ni NBS Vlog. Ayan. Asan ka ba, Sisi? Dito sa Hong Kong, Sisi. Kababalik ko lang from Pinas, kaya nakakulong pa ako. Nandito pa ako sa aking kwarto. Hanggang February 17 pa dito eh. Tamsak Mama Norm, sabi ni Mr. JM. Ayan, Mr. JM, nalagasan na naman ako. Nalagasan ako ng 8, Mr. JM. Bakit? Wag, Tagig, taga Mindanao sis. Ay, taga Mindanao. Bakit Ilocana ka? Ayan, NBS Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Guys, pagka di pa natin kadikit si NBS Vlog, ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay. Ay, umulan dyan, sabi ni NBS Vlog. Ayan, Bridget Masbang, harang, sabi ni Madam Bridget Masbang. Ayan, thanks so much. Salamat sa mga paharang-harang. Bigi lang, sabi ni Madam Bridget Masbang. Ayan. Salamat, Madam Bridget, sa pabigi-bigi mo dyan. When kabsat, agtudtudo, tatay pa lang alas 4, kaya nasapa ako nagriing. Yan ako dati sis, Tongchong Island ako noon dyan sis. Layo. Taga Ilocos. Lolo't lola sis. Adak ito kwa, Chemchachoy kabsat. TST. Tapos, taga Villasisak mat. Pero kandon ti mother ko. Taga kandon ti mother ko, taga Villasis ti father ko. Ayan. Mga Ilocano, nagsisinarak. Ayan, ayan. So, napadpad ka sa Mindanao. Taga Mindanao yung asawa mo, ganon? Awan pa gamin dagi almusal mi, nagbayag da nga itud. Isa nagkapiak pa nga muna. Baka 8:30 na naman sila magbibigay ng almusal dito. Kaya kung wala kang biscuit. Lamig dyan Hong Kong, sabi ni NBS Vlog. When kabsat na lami istata. Kun into no bigat, tapos sa next day. Kasi Chinese New Year na. Chinese New Year nila, kaya malamig.
Okay, sabi ni NBS Vlog. Ayan, Chinese New Year nila sa ah, Huwebes. 12. 12 ba yung Huwebes? Ayan. At ano, alam mo naman yung mga Chinese. Nagado, gami Ilocano vlogger sis Win. Nagado tayo. Nagado, ay ito Hong Kong talaga ka nagado. Nagado kami nga small vlogger dito eh. Adamat tinamit kon nga ako 5. 5 tinamit ko to yun nga vlogger nga friends ko. Pero marami pa rin. Adolata. Nangira daw doon sila Mindanao sila nagtakbo ay. Nagira daw doon sila Mindanao sila nagtakbo. Nako sis, daming hadiya yan. Awan nga rod sis takwa. Adak mat ito'y kwartok pay. Hanak pay mat makarwar. Awan pulos ko. Tapos ano, no work no pay. Yung 21 days ko dito, no work no pay ako. Kaya ayan, ang saklap. Ayan, yung ano, yung premiere ko mamaya, panoorin mo. Alas 11 ng umaga, ayan. Nag-premiere ako ay binidyo ko yung ano, nagpaayuda sa akin ng mga kaibigan ko. Dinalaan ako dito ng ano, mga pagkain, mga kakain. Bridget Breed Vlog. Ayan, nag-iba kasi ng pangalan si Madam Breed Vlog. Ayan, Breed G Vlog. Breed G Vlog. Ayan. Thank you so much, Madam Breed. Nag-umpisa nung COVID. Oo. Ano? Ganon sis. Sabi ni NBS Vlog. Ayan. Hahaha, sabi ni Bridgie Vlog. Ayan. Nasanay kasi ako sa ano, sa Bridget Masbang. Kaya parang hindi ko mabasa yung ano. Oo sis, makikita ko man kasi friend na tayo. Sabi ni NBS Vlog. Ayan. Saglit lang vacation mo. Sabi ni Bridget Vlog. Ayan. 1 month po, madam. FB ko ron. Ayan, ayan. I-screenshot ko. Baldonado. Ay, may pamangkin akong Baldonado. Karsat. Si Nida Baldonado Reyes. Baka kamag-anak mo. Andun din siya sa Villasis. Asawa ng pamangkin ko. Yan, Baldonado. Messenger, screenshot mo. Ipasam ta. Makatamsak. Ajay ninja ko. Sabi ni NBS Vlog. Ayan. When kabsat. Screenshot ko takwa. Aroan Baldonado. Ayan. Isurat ko. Asan yung ballpen? Thank you so much sa 4 na andyan. Dito lang ha, sabi ni Madam Bridget. Ayan. Taga ano rin siya eh. Taga Mindanao din siya. Naka-almusal ka na ng shock pansit. Mama Norms, haha, sabi ni Mr. JM. Hindi pa, sir, wala pa silang binibigay. Late sila ngayon.
Wala pa naman silang ano, doorbell. Ayan. Thanks so much sa apat na andyan at saka sa mga 7 thumbs up. Thank you so much. Good morning, Mr. GM. Salamat, salamat. Ang aga mong nagigising. Tamsakan kita, Mama Norms. Wait po, sabi ni Mr. JM. Ayan. Thanks so much, Mr. JM, sa mga patamsak mo ulit. Ayan, ayan. Ang sarap sanang ano, mamaluktot ngayon kasi umuulan. Pero bakit kaya hindi ako makatulog? Sardinola. Sure name ko, sis. Middle name ko, Baldonado. Ah. Tadamagak man. Tadamagak man, tinagan mo kanya na. No, makita ko nga naka-online. Kachat ko siya kahapon eh. Kasi nag-birthday yung ate ko, yung biyanan niya. Thanks so much sa apat na andyan. Salamat, salamat. Ate Betty Supat, andyan lang. Salamat, salamat po, madam. Ate Betty. Ayan, gutom na ako. Tamsak, Ma'am Norm, sabi ni Sir JC Von Malio. Ayan. Ayan na naman si Sir JC Von Malio. Yung mga patamsak-tamsak na dyan. Ayan, ayan. Salamat guys. Thanks so much sa mga patamsak at sa mga paherang-herang dyan. Salamat, salamat. Wala naman na yung almusal na ibibigay. Kasi guys, umaasa lang kami sa sa almusal na binibigay dito. Silent Boy, tamsak, Mama Norm, sabi ni Silent Boy. Ayan, ayan, nag-umpisa na si Sir. So ayan guys, pag hindi nyo pa kadikit si Sir JC Bon Malio, ayan. Ayan ang kanyang main channel, GC Bon Malio. Ayan, sis, no, hamo pa nga kadikit ni Sir JC Bon Malio, ayan. Sis, Biggie Agpay, naka-duty pa kasi. Sisi ko, sabi ni NBS Vlog, ayan. Hello Paradise, tamsak Mama Norm, sabi ni Hello Paradise, ayan. May pasyente na kasi sis dumating, sabi ni NBS Vlog, ayan. Thanks so much. Salamat kabsat sa pabigi-bigi mo dyan. Ingat-ingat sa work. Stay safe kasi alam mo naman, uh, lumalaganap pa rin yung hindi magandang
sakit. Ayan, alam mo na yon. Loser Gamer, thumbs up Mama Norms, sabi ni Sir Loser Gamer. Ayan, ayan. Ayan na, lumabas na yung mga patamsak ni Sir JC Von Manlo. Tamsak ulit sabay dikit kay NBS. Ayan, sabi ni Sir JC Von Malio. Ayan, NBS Vlog. Dinikitan ka na daw ni Sir JC Von Malio. Ayan. Sir JC, nabawasan ako ng 8 kagabi. Yung inisda ko, nawala. Minukbang ni Lolo. Sayang naman. Kaya, nakakapanghinayang pagka nangingisda ka tapos minumukbang lang ni Lolo. Grabe. Thanks so much sa 5 andyan. Salamat, salamat guys sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Thanks so much. Akala ko mahuhulog na naman ako kanina kasi nag-connecting na naman. Kaumpisa ko pa lang ay reconnecting na. Ayan, ayan. Nakakapagod mga manong mangisda na lagas. Nalagas, kagabi 6 sa akin, kinain na, sabi ni Mr. JM. Ako sir, 8. Mr. Cute, tamsak Mama Norm, sabi ni Mr. Cute. Ayan. Kaya nga nakakapagod na. Sayang din yung 8. Pinagpuyatan ko yun. Nawala lang. Ayan. JM Malyo, tamsak Mama Norm, sabi ni JM Malyo. Ayan, salamat, salamat sir. Salamat sir sa mga patamsak. Sir JC, salamat, salamat. Bonbon kayo, tamsak Mama Norm, sabi ni ah Bonbon Cleo. Ayan. Ninja ni Gaming. Ninja ni Gaming.
Tamsak Mama Norms, ayan, ng patamsak. At flooding na yung tamsak ni Sir JC Bon Malio. Ayan, ayan. Ate Betty Sopat, andyan lang. Ayan, ninja ni JC. Ayan, Mama Norm, sabi ni ninja ni JC. Ayan. Ninja ni JC 2. Dan, Mama Norm, sabi ni ninja. Ninja ni JC 2. Ayan. Salamat, salamat sir sa mga patamsak mo. Ayan, flooding na tayo sa tamsak. Salamat, salamat Ate Betty Supat. Ayan. Thanks so much po sa pabigi-bigi mo dyan, Ate Betty, Madam. Salamat, salamat po. Ayan, lumakas ulit yung ulan. Grabe. Kaya maginaw. Kaya maginaw ngayon dito. Ayan. Lumakas ulit. Alala. Mahangin. Ninja ni GC3. Tamsak Mama Norm. Sabi ni Ninja ni GC3. Ayan. Salamat sir. Salamat, salamat sa mga flooding tamsak mo. Ayan. At lumalakas yung ulan. Kaya malamig. Tapos mahangin pa. GC Ninja 4, tamsak Mama Norms. Ayan, ayan. Walang katapusang tamsak ni Sir JC. At walang katapusan din pasasalamat ni Mama Norms kay Sir JC Bon Malio. Ayan, GC Ninja 4, thumbs up. GC Ninja 5, thumbs up Mama Norm, sabi ni Sir JC. Ayan. Salamat, salamat sir sa mga patamsak. Magmedyas tayo, malamig. Maginaw talaga. Magmedyas nga muna ako. Nakaano na ako eh. Naka 25 degrees yung aircon ko.
Gaming Ninja 2. Ayan, tamsak Mama Norms, sabi niya. Salamat sa apat pa rin andyan. Salamat, salamat guys for staying. Bigla-bigla yung ulan. Matagal naman yung almusal. Hindi na ako nagtinapay eh. Wala naman na. Thank you so much, Sir JC, sa mga patamsak. Salamat, salamat. Ate Betty Supat, andyan lang. Salamat, salamat madam for staying. Thank you so much po. Thank you so much guys sa mga patamsak at mga pabidi-bidi nyo dyan. Salamat, salamat. Tamsak dan po Mama Norms. Good morning po sa lahat. Sabi ni Maria Lisa 2. Ayan. Good morning Sisi. Ang aga mong nagising ngayon. Maria Lisa 2, good morning. Nag-almusal ka na? Ako
Ako wala pa yung almusal ko. Ang lamig dito ngayon, umuulan. Grabe. Kaya ayan, giniginaw ako. Ang sarap pa sanang mamaluktot. You're late pa mo, sabi ni Mr. JM. Ayan, pagalitan ka na ni Mr. JM, Maria Lisa. Ayan, ayan. Sir JC Von Malio, ayan, better late than never, sabi nila. Diba, ano, Maria Lisa? Ayan, it's better late than never, sabi nila. Ayan. Thanks so much sa mga nagbibiji-biji dyan. Salamat po sa pagsama niyo sa akin. Ayan. At naluluha na yung mata ko kasi ano, kakababad sa cellphone. Ayan. Tapos ano, kinain pa ni Lolo yung 8 banana ko. Kaya ayan, hindi na umangat yung banana. Get out, ha ha ha, sabi ni Mr. JM. Hehe, sorry po, Mr. JM, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Malamig dyan, Mama Norms. Nagmo-moisture, sabi ni Mr. JM. Ay, umuulan, sir. Umuulan, tapos naka-aircon pa ako, kaya nagmo-moist yung bintana. Oo nga, dito din Pinas, winter, hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Yan. Ganyan ka naman, pangoy, hahaha, sabi ni Mr. JM. Ayan. Huwag mo nang pagalitan, Mr. JM, si Maria Lisa. Ayan. Ang sarap kasing matulog, hahaha, bahala ka dyan. Ingay mo, tulog pa Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Hahaha, winter lang yan. Sa mga di, naliligo pa ngo, hahaha. Ayan. Talagang ano, malamig itong 3 araw siguro. Kasi ano, Chinese New Year na nila, kaya ano, malamig. Pero ang ano naman, ang pangit naman ng weather kasi malamig tapos umuulan. Mas maganda sana yung ano, sorry, oo nga, tulog pa si Mama Norm, sabi ni Mr. JM. Mas maganda sana yung weather kung malamig pero may araw, ganon. Pero hindi naman malamig tapos umuulan pa, kaya lalong mas malamig. Ayan. Diyan na yung almusal ko, sandali lang. Ayan guys, andito na yung almusal ko. Macaroni. Ano ba yun? Macaroni, sopas, at saka ano yun? Itlog ulit, saka manok. Ayan, ayan. Hindi na sila nagsawa sa manok. Nagsasawa na talaga ako sa manok. May manok na, may egg pa. Saan ka pa? Ay, nako. Manok na nga, egg pa. Ayan. Grabe sila, oh.
buwang ka, Mr. JM, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Oo, huwag ka maingay dyan, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ayan, kain tayo guys ng macaroni. Tao po, sabi ni Mr. JM. Oo na, ito na, mananahimik na. Oo na, ito na, mananahimik na tao. Tao po, pabili yelo, sabi ni Mr. JM. Ayan. Hinahanda ko lang yung ano ko, sir. Yung almusal ko. Ayan, kain-kain na tayo. Salamat sa anim na andyan. Andito na ako. Andito ako. Hinanda ko lang yung ano, yung pagkain ko. Ayan, kain-kain tayo, guys. Aray. Nalalag. Nalagas tamsak ng dalawa. Check ko nga isa-isa, Ma'am Norms, sabi ni Sir JC Von Malo. Ay, bakit? Pati tamsak? Pati tamsak nalalagas na? Ano ba naman, Lolo? Kain tayo. Kain tayo. Bakit? Ilan na ba yung ano, tamsak? Kain tayo ng sopas. Sopas sa maginaw na umaga. Sopas sa malamig na umaga. Ayan. Bakit kaya Sir JC pati tamsak? Grabe naman si Lolo. Gutom na gutom. Dapat sana may paayuda din si Lolo. Salamat sa anim na andyan. Kain tayo. Kain tayo ng egg at saka sopas. And then, mayroon ding manok. May manok pa, may egg pa. O, di ba? Saan ka pa? Naku. Ayan. Wala na tayong ginawa kundi kain, tulog. Ayan. Kain, tulog lang tayo, guys. Gulat yung pasta. Puro gulat, sir. Puro gulat, sir. Yung mga pinapakain nila, walang kalasa-lasa. Pero dapat, ano, ah, kainin ko rin kahit, ano, tikim-tikim lang kasi hindi tayo makakasurvive kung mga biscuit lang.
Ha ha ha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Mama Norm, saan ka? Sabi ni Maria Lisa to. Andito ako, Sisi. Bakit? Bakit? Ayan. Kain tayo. Kain tayo ng sopas na gulat, sabi ni Sir JC. Gulat na gulat, lahat ng kinakain ko. Pango, sabi ni Mr. JM, ayan. Salamat sa 5 pang andyan. Salamat guys. Kain muna tayo guys. Thank you so much sa 5 pang andyan. Naka-BG-BG. Salamat, salamat po. Mr. JM, ayan. Thank you so much, sir. Kahit magbigay man lang sila ng asin sana. Ingay mo dyan, walang pang... Bahala ka dyan, ha ha ha, sabi ni Maria Liza, ayan. Mr. JM, we, magpatayan man. Mga... ano ba yan, Mr. JM? Pilipino nga tayo eh, sabi nga nila. Kahit pango daw ang ilong. Hello, ganda Maria Lisa, sabi ni Mr. JM, ayan. Ginamot na. Ginamot na ni Mr. JM, Maria Lisa. Hello, ganda Maria Lisa, sabi na niya, oh. Tapos na siyang mangasar. Tapos nang mangasar si Sir JC. Maria Lisa. Ayan, huminto na naman yung ulan. Pero madilim pa rin. Wait lang, Mama Norms ha. Hahanap lang ako ng panguhaha, sabi ni Mr. JM. Ayan. Huwag na yung pango, Mr. JM. Nandiyan na nga si Maria Lisa. Sabi mo kanina. Ayan. Nawala tuloy si Maria Lisa.
Nagtampo na yata. Ang hirap kainin guys, pagka walang lasa. Ayoko na. Hindi ko kaya. Thank you so much. So ayan, pwede na tayong makipagdaldalan. At nakakain na si host. Ayan, ayan. Thanks so much sa apat pang andyan. Good morning, good morning. Makipagdaldalan si host. Ito na. Ayan, Mr. JM, may nahanap ka na bang pango? Ayan, thanks so much. Apat pa rin andyan. Salamat, salamat guys. Naginaw talaga. Welcome, welcome. Thank you so much. Apat pa rin andyan. Salamat, salamat.
Maria Lisa, ayan, tawang-tawa na naman si Maria Lisa. Wala pa si Emmys. Wala ka mahanap na pango, sabi ni Maria Lisa, ayan. Wala ka daw mahanap na pango, Sir JC. Ayan, ayan. Gising ka na, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan, gising na si. Tapos na akong mag-almusal. Ingay kasi ni Mr. JM, sabi ni Maria Lisa. Ayan, ayan. Uh, ipaharap nga natin yung ano. Ayan. Wait ako. Ayan. Thanks so much sa apat pang andyan. Salamat guys. Wait ako sa ano. Ingay kasi ni Mr. JM, sabi ni Maria Lisa. Ayan, ayan. Thank you so much sa apat pa rin andyan. Salamat guys for staying. Ayan, maginaw talaga dito. Kaya ayan, nakamigas pa ako. Nakamigas pa si host. Ayan. Thanks so much sa mga patamsak nyo guys at saka sa mga paherang-hereng. Ayan. Thank you so much sa limang andyan. Salamat guys. Boom TV, hello MamaNorm'sKitchen, shout out host, sabi ni Sir Boom TV, ayan, good morning sir, thanks so much for coming. Salamat sir. Ay, good evening pala dyan. Good evening sir. Thanks so much sa pagdalaw ulit. Salamat. Thank you so much sa limang andyan. Nakakangawit. Wala tayong lamesa dito. Ayan guys, ang lakas ng ulan dito. Kaya maginaw. Gawin ko para makaupo ako.
ibig ko lagi sa'yo kahit maputi na ang buhok ko. Maputi na yung buhok ko, guys. Ang puti-puti na yung buhok ko, guys. Wala akong pangkulay dito. Bakit naman? May magdala. Ayan. Thanks so much, guys. Sa apat pa rin andyan. Salamat, salamat. Ayan, ayan. Thank you so much. Sa apat pa rin andyan. Salamat, salamat, guys. Hi to all, Mama Norms. Palapag ako, premiere ko, hahehe. Salamat. Baka pwede po patamsak, patamsak dyan, mga kapatid. Sabi ni Maria Lisa 2. Ayan, baba mo lang, Sisi. Baba mo lang, baba mo. Ayan, binaba ko rin yung premiere ko. Pakitamsakan naman, guys. At pakidikitan din kung hindi pa kayo kadikit ni Mama Norms. Ayan, salamat, salamat. Thank you so much po. Ayun ba yan, Sisi? Yung premiere mo o sa ano pa? Wednesday pa. Ayan, pang 21 na tamsak ako, Sisi. Ayan, dikitan na rin kita dito sa aking ninja. Ayan. Thank you so much sa tatlo pang andyan. Salamat, salamat. Bukas pa, Ma'am Nor, sabi ni Maria Lisa. Sa marathon po ay meron din ako alas 9 yung binigay sa akin. Salamat po, sabi ni Maria Lisa. Ayan, natamsakan na kita at dinikit ko na rin yung isang ninja ko. Di pala naidikit sa'yo yun. Ayan. Tapos ako nung nangisda ako kahapon, ano, ah, kinuha lang ni Lolo. 8. 8 yung minukbang ni Lolo sa akin. Ang hirap na nga ang hirap na nga mangisda. Minumukbang pa kaya hindi na ako nakakaalis sa halos magka dami tayo ng bananas. Maria Lisa. Ayan.
Ayan, ayan. Salamat sa apat pa rin andyan. Thanks so much. Useless yung naglinis ng bintana kasi umulan. Ayan. Kasi pagka magcha-Chinese New Year, 'di ba, ah gusto nila lahat malinis, pati mga bintana, kaya i-vlog ko nga 'yon. I-vlog ko yung yung nakita kong naglilinis ng bintana diyan sa labas. Tapos biglang umulan, oh. Ay, yeah. Useless yung paglilinis nila. Buti na lang andito pa ako. Pero pagkadating ko sa bahay, sigurado, ah, maruming na yung bahay namin. Pero mo naman yon, almost 2 months. Grabe. Almost 2 months na wala ako sa bahay namin. Ayan. Kaya sigurado, hindi naman maglilinis yung alaga ko. Ay, nako. Thank you so much sa apat na andyan na naka-BG-BG. Ayan. Subukan ko magpatugtog. Saan kaya yun? Saan kaya yung tugtog na yun? Wala, active 7 minutes si Ate Levi. Maria Lisa. Active 7 minutes si Ate Levi. Thank you so much sa tatlo pang andyan. Salamat, salamat. Wala tayong mga patugtog. So, na Mama Norms, I'm back. Sabi ni Sir JC Walmalo, Sir
Von Malyo, ayan, Mr. JM, ayan, thanks so much, Mr. JM, sa pagbalik. Kumain ka ba? Ayan, Maria Lisa, 2, solve na daw si Mr. JM, kaya ayan, nagbalik na. Ayan, ayan. Ayan guys, may premiere ako mamaya, 11 a.m. Pinas time. Invite ko po kayo. Puro premiere na walang kabuluhan. Ayan. Salamat, salamat. Ahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ah, okay po, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Thanks so much, Sisi. At lagi kayong andyan ni Mr. JM. Ayan. Partner in crime kayo talaga. Salamat, salamat. Kayo na lang yata ang natitirang ah, supporters ko. Ayan. Yung iba, pasilip-silip. Ayan. Pasilip-silip lang. Bakit ka natawa pa ngo? Bakit ka natawa pa ngo? Sabi ni Mr. JM. Ayan. Mga walang wenta na premiere ko. Ma'am Norms, may mga pa-premiere lang. Hehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan. KD35 Vlog, morning ikit. Umayak manen tumambay dito'y balay mo. Hehe, sabi ni KD35. Salamat. Salamat kaanakan. Thanks so much. Di ba naka-LS ka? Wala, Mr. JM. Sabi ko, walang pango dito. Sabi ni Maria Lisa too. Ayan. KD35 Vlog. Andyan lang. Thanks so much. Thanks so much, sir, sa pagbalik. Ayan. Mr. JM, haha, okay na yan. At least may premiere ka, waray. Hahaha, sabi ni Mr. JM. Ayan. Hahaha, wala ba pango dito, waray? Bawal sinungaling, sabi ni Mr. JM. Ayan. KD35 Vlog. Ayan. Kung may, may bagong upload kang video, ibaba mo dyan para matamsakan natin. Ayan, at kung hindi mo pa kadikit yung mga andyan, si Maria Lisa too, ayan, andyan, si Mr. JM, si Sir GC Von Malyo, ayan. Maria Lisa too, oo nga, ibang naglalaba lang hahaha, sabi ni Maria Lisa. Hahaha, wala naman talaga sabi ni Maria Lisa too, ayan, thanks so much sa limang andyan. Salamat, salamat guys. KD35, kung hindi pa kayo magkadikit ni Sis Maria Lisa, ayan, nandyan siya. Andyan din si Mr. JM, ayan, magbaba kayo ng bahay. Kapipay, sa work ulit, sabi ni KD35 Vlog, ayan. Thanks so much. Sige lang, agkapi kalata para malakas sa work. Ayan. Sandali lang guys.
Mr. JM, oo nga eh. Try mo yun, waray. Maglaba ka habang nakabid, sabi ni Mr. JM. Ha ha ha, sa susunod, sabi ni Maria Liza. Ayan. Ayan, i-video mo lahat ng pwedeng ma-video, Maria Liza. Para masaya, ayan. Tapos, yung naglalaba, gaya nung unang panahon, yung yung wala pang washing machine, yung batsa. Ano ba yun? Ayun. Doon ka maglaba. Ayan, loading na naman ako. Ahaha, iba na lang, ahaha, sabi ni Mr. JM. Ayan. Thanks so much guys, sa apat pa rin andyan. Naka 1 hour 20 minutes na tayo. Ayan. Parang kailan lang. Ayan, ang lakas ng ulan. Kaya maginaw. Ahaha, hindi naman ako nagwa-washing machine, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa too. Bakit naman? Di masisira na yung mo, ah, kamay mo, daliri mo. Kamay lang ako, hehe, sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Mahirap nang maglaba sa kamay. Ako ang kinakamay ko lang yung mga panlabas ko na medyo masisilan, masisilan. Yung mga ah, di pwedeng ilagay sa washing machine. Halimbawa yung silk, ganon, yung mga bestida. Hindi po makapal kuko ko, Ma'am Norm, sige, sabi ni Maria Lisa. Kaya nga, pansin ko nga, ang hahaba ng mga kuko mo. Ako ayan, nakapudpud siya. Kasi nasanay na akong pudpud yung kuko ko mula nung andyan ako sa matanda. Kasi kung minsan, baka makalmot ko siya kung hahawakan ko. Ayan. Maniwala sa'yo pango sa haba ng kuko mo, di ka nagwa-washing, haha, sabi ni Mr. JM. Ayan. Maria Lisa to, opo, kamay lang ako. Ever since Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Merong ganon, Mr. JM. Talagang makapal yung kuko ng isang babae. O kahit naman yung mga lalaki. Hahaha, sabi ni Mr. JM. High school pa lang ako. Mahaba na kuko ko. Nagpudpud lang ako nung nag-work ako ng factory. Sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Mana sa tatay ko, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ayaw mo maniwala, liwag, sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Maria Lisa too, di ako sanay pag pudpud ko, sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Ako sanay na. Kasi nga yung pag-aalaga ko sa matanda, kung minsan ginaganyan ko yung damit niya pagka bubuhatin ko dito sa yung pantalon niya, kailangan hawakan mo ng ganyan. Kung mahaba yung kuko mo, baka mapuputol pa. Ha ha ha, di talaga ako maniwala, waray, sabi ni Mr. JM. Ayan. Punta ka sa bahay nila, Mr. JM, malapit lang naman sa inyo. Pasyal ka doon para makita mo kung talagang walang washing machine si Maria Lisa. Hindi naman ganon kahaba. Sakto lang, may lampas, Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Nangangati yung
uban ko. Ayan, ayan. Lasya di wag. Tanong mo ate ko, sabi ni Maria Lisa to. Ayan. Kaya nga, papuntahin mo dyan sa bahay nyo para maniwala siyang wala kang washing machine. Ayan. Siya siguro nagwa-washing. Si Mr. JM nagwa-washing siguro ng kanyang mga damit. O may siya, may tagalaba. May tagalaba siguro si Mr. JM. Ayan. Kung ako ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ang mga pangako. Ayan, kanta muna tayo, Margarisa. Pero hindi ko alam yung wordings. Ayan. Makuha mo pa kaya akong hagkan at yakapin. Ipapaalala ko sa'yo. Oo, nagwawashing yan, Mama Norms. Norms, 1, 2, 3. Sabi ni Maria Lisa 2. Ha ha ha, sabi ni Maria Lisa 2. Ayan. Baka may sorry. Baka may tagalabas siya, Maria Lisa. Ayan. Naghihikab na ako kaaga-aga. Kasi ang aga ko na namang nagising. Ewan ko bakit alas 4 nagigising na ako. Tapos sinabayan ng ang lakas-lakas ng ulan. Kaya binuksan ko yung bintana. Lakas pala talaga ng ulan. Pag matapang yung sabon, nag-gloves ako, Ma'am Norms, kasi nagbabalat. Oo, nagbabalat. Kamay ko, hehe, sabi ni Maria Lisa. Yung anak ko nga, nagbibitak-bitak dito niya, dito sa gilid-gilid ng mga niya. Tapos dito, yung pagkuskus niya, dito niya, nagsusugat. Ha ha ha, sabi ni Maria Lisa. Ako din, 5 a.m. gising na ako, Ma'am Nor, sabi ni Maria Lisa. Kaya nga, bakit ako hindi makatulog? Kaya silent LS na naman ako kagabi. Isang oras yata yun kasi nag-connecting na naman. Nawala yung wifi. Pagka nawala yung wifi, hindi na nare-resume. Hindi ko na naibabalik. Tapos yung isa 10 minutes lang yata yung una. Tapos iba pa yung title na nailagay ko. Hindi ko na dinilit. Thank you so much sa tatlo pang andyan. Salamat guys. Margalisa 2, Sir Gisy Von Malyo, at saka yung isa pa dyan. Salamat. Thanks so much for staying. Ayan, naka 1 hour, 28 minutes na tayo. Magto 2 hours lang tayo guys, kasi may premiere ako mamaya. 11 a.m. Pinas time. Sana makadalo kayo. Ayan, salamat. Nawala na si Kiddy 35. Ayan. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo, kahit maputi na ang buhok
ko. Ang puti-puti talaga. Ang puti-puti na talaga ng buhok ko, guys. Grabe. Hala. Grabe. Paglabas ko dito, puro puti na yung buhok ko siguro. Grabe naman. Thank you so much sa apat na andyan. Salamat sa mga pasilip-silip lang. Thanks so much. At kahit na pasilip-silip lang, patamsak naman guys. Thanks so much sa mga pasilip. Umayos ka. Di ako nag 1, 2, 3, sabi ni Mr. JM. Ayan. Thank you so much guys. Sa tatlo pang andyan. Nag-exercise ako sa akin mga paa. At baka manigas na yung mga ugat. Dahil palaging nakahiga. Ayan. Walang ginawa kundi umigat, kumain. Matulog, kumain. Ayan. Thank you so much sa apat na andyan. Salamat guys. DB Bustamante, ayan, thanks so much Sisi Ad, sabi ni Sis DB Bustamante, ayan. Thanks so much Sisi. Salamat for coming. Thank you sa pa-ads. And ka na Ma'am Norms. Mamaya pa Sir JC, 30 minutes more to go. Ayan. Magdadalawang oras lang ako. Bakit, Sir JC? Mag-LS ka? Mamaya ako, mag-end. 10 o'clock. Ayan, 30 minutes more to go. Ayan, thanks so much Sis Devi sa pagdala ulit. At saka sa mga pa-ads. Thanks so much po. Hahaha, sabi ni Maria Lisa, ayan. Natatawa na naman si Maria Lisa, ayan. Tawa ng tawa, gusto ng mag-asawa, sabi ni Amy. Ayan, kahapon nagmumudol si Amy, naka-live. Naka-live siyang nagmumudol. Thank you so much sa limang andyan. Salamat guys for staying. Okay po, Ma'am Norm, sabi ni Mr. JM, ayan. Okay lang, Mr. JM, kung may pupuntahan ka. Okay lang. Thanks so much. Salamat sa mga patamsak mo at sa pagsama sa akin ngayong umaga. Ayan. Kung may pupuntahan ka, sir, okay lang. Andito kami ni Maria Lisa na magkwentuhan. Ayan. Uulog ako sa bed.
Debbie Bustamante, here lang at MamaNorm'sKitchen. Hello all! Wow, naka 2 weeks na kayo, sabi ni Sis Debbie Bustamante. Yes po. Naka 2 weeks na ako, so 1 week more to go. Ayan. Sana makompleto ko. Tapos sa linggo, pangalawang swab test ko ulit. So swab test na naman daw sa linggo. Kasi tumawag yung staff kahapon ng alas 3. Sinabihan na naman kami na sa linggo mag-test ulit. Kaya ayan. Puro na kami test. Yung pamangkin ko na kasabay kong nagbakasyon sa Pinas, nakabalik na siya sa Singapore, pero hindi naman daw quinarantine. Basta okay yung result mo. Bakit dito ang tagal? Hindi na nakontento sa 2 weeks. Ginawa pang 3 weeks. So ayan guys, 5 million people in the house. Thanks so much. At saka sa mga patangsak nyo, salamat. At sa pagsama nyo sa akin everyday. Kasi nakakaboring talaga dito. Salamat guys. Lumalakas yung ulan. Noted Mama Norm, sabi ni Maria Lisa 2. Ayan. Thanks so much sa apat pang andyan. Salamat guys. Mr. GM, andyan lang. Thanks so much, sir. Pinapanood ko yung pinorward ng apo ko na TikTok nila. Ang saya-saya. Mga bata marunong mag-TikTok. Yung matanda hindi marunong mag-TikTok. Ayan. Salamat guys sa 5 pang andyan.
Ayan, naka 1 hour 40 minutes na tayo. 20 minutes more to go. Ayan, ayan. Salamat guys sa pagtsatsagang magbantay sa aking munting bahay. Ayan, ayan. Mr. JM, Maria Lisa 2, Sis Debbie Bustamante, Kiddy 35, ah, sino pa yung andyan kanina? Si Kuya Jerry Vlog, Ate Beauty Supat, Bridget Masbang, NB is Vlog. Ayan, thanks so much. Friends Dimple Vlog, BJ, masahe time kay Dragona, sabi ni Ren's Dimple Vlog. Ayan, good morning, good morning. Sis Ren's Dimple Vlog. Ayan. Maginaw. Tapos umuulan. Ingat-ingat sa pagmamasahe. Baka maputulan ng ugat. Wag naman. Joke. Kapi-kapi ka na para masaya. Ayan. Ang ganda naman ng premiere mo kagabi. Talagang inexakto mo yung 13 minutes sa pagkain ng isang burger mo. Saka yung kape. Ayan. Sarap ng higop. Ayan, ayan. Salamat sa limang andyan. Maharang-harang. Paharang-harang tayo guys. Ayan. Sayang din yung harang-harang. Hi Ate Ren, sabi ni Maria Lisa 2, ayan, busy lang kasi nagmamasahe daw siya kay Dragona. Sis Maria Lisa, masahe time daw, sabi ni Ren's Dempo Vlog. Ayan, ayan. Thank you so much sa apat pang andyan.
Ayan guys, malapit na tayong matapos. Salamat sa pagsama niya sa akin. Ate Gisu, shout out po, sabi ni Mr. JM. Ayan, andyan pa rin si Manang Levis channel na pag Gisu. Nakita ko naka-online siya, 7 minutes. ah 7 minutes active. Ayan. Ginagamit siguro nung anak niya. Binubuksan siguro nung anak niya yung niya, yung account niya. Kaya naka-active siya. Yan, nakakamiss din si Ate Levi. Ayan. So, that's life. Nakatapos na siya ng kanyang takbuhin. Ayan. At hindi na siya nakakaramdam ng sakit. Ayan, Maria Lisa, may pa-heartdog siya. Ayan. Thank you so much sa apat pa rin andyan. Thank you so much guys for staying. Salamat. Mr. JM, may pa-heartdog. Ipakita ko yung labas, guys. Ayan. Grabe pa rin yung ulan. Lagay kong ganyan guys kasi mag-i-exercise ako habang andyan kayo. Salamat.
Matahimik. Matahimik na umaga. Ayan. Thank you so much sa apat pang andyan. Nag-exercise si host. Ayan. At banatin natin yung mga ugat-ugat. Ugat-ugat. Kahit man lang 5 minutes na pag-exercise. Ayan. Ay, ang galing. Nag-donate daw ng dugo yung aking anak at yung aking kapatid. Sa San Fernando. San Fernando, La Union. Wow. Ang layo. Thank you so much sa 6 na andyan. Salamat guys. Nag-donate daw sila ng dugo sa San Fernando, La Union. Ayan. Sis Debbie, nasa La Union si Jen Moments. Nag-donate daw ng dugo sa kapitbahay namin na may stage 2 cancer, ovary. Ay. Sana man lang makasurvive yung may sakit. Thank you so much sa 5 pang andyan. Salamat guys. Malapit na tayong matapos. 6 minutes more to go guys. Ayan, inuulit ko. May premiere ako mamaya 11 AM Pinas time. Sana makadalo kayo guys. Salamat. At kahit na mga walang kabuluhang premiere, para lang may premiere. Ayan. Video din pag may time. Ayan.
Thank you so much, Mr. JM, Sir JC Bonmalyo, Maria Lisa 2, Prince Dimple Vlog, Sis DB Bustamante, KD 35, Ate Betty Sopat, ayan, si NB is Vlog, ayan, si Ma'am Bridget Masbang, ayan, sino pa yung mga andyan kanina, Sir Kuya Jerry Vlog, ayan, ayan, salamat sa mga pagdalaw nyo sa akin at pagsama nyo sa akin sa umagang ito. Thanks so much. Love you all. Melanie Ibay, hi Mama Norm, sabi ni Melanie Ibay, ayan, thanks so much. Salamat. Good morning, Melanie Ibay. Thanks for coming. Ayan, 2 minutes na lang, mag-i-end na ako kasi may premiere ako mamayang 11. Ayan. Sana manood ka din mamaya pagka wala ka pang klase. Ayan. Tapos na daw sila ni Ate Jen mo at ni Papa mo. Tapos na daw silang makunan ng dugo. Nag-exercise ako. Nag-exercise ng kung ano-ano lang para mabanat-banat din yung mga ugat na natutulog na. Ayan. Wala kang klase, Melanie?
So, ayan guys, I have to go. Salamat sa mga pumunta ngayon. Milani Ibay, ayan, nakahabol ka. NBS Vlog, thanks so much. Sir Jesse Volmalio, ayan. Madam Bridget Masbang, Kuya Jerry Vlog, Ate Betty, wala pa po akong klase, Mama Norms. Nandito sila sa bahay, sabi ni Milani Ibay, ayan. Ate Betty, Supat, Maria Lisa, ayan, Renz Dimple Vlog, ayan, Melanie Ibay, thanks so much. Mr. JM, mag-i-end na ako. Thanks so much sa pagsama mo sa akin sa aking live stream for today. Salamat, salamat. And see you later sa aking premiere. And tomorrow sa aking live stream again. Okay, Ma'am Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan, thanks so much, Sisi. I have to say bye-bye. See ya. Thank you din po, sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Thank you, guys. Love you, love you. Bye-bye.